Hi guys, nandito ang bagyong Krising, mabutit makalma ngayon Parang nakaalis na, kaya samantalahin natin ayusin yung mga nangatumba. May mga nakatumba, nakita na ng asawa ko kanina, kaya puntahan natin. Andito na tayo sa Petit Jungle Tree. At Diyos ko, nako. Ang bagyong Krising ang pangalan ng bagyo natin today. Yesterday and today, at sana wala nang tomorrow. Sana ay umalis na siya. Tingnan natin guys. Oh my God, sana naman walang na-damage ha. Sana naman ha. Anong nangyari na? Oh my gulay, what happened to you? Lin, deniay natin, ilabas natin ha. Nandun sa ilalim. Yung humalumena din, ayusin ko. My God, ang daming aayusin guys. Buti na lang, hindi nilipad ito. Dati na kasing lumilipad eh. Nagpatawa. At ito, awa naman ng Diyos, hindi. Oh, okay pa siya. Okay ka? Okay lang. Nasaan natumba? And ikaw, kumusta ka? Ito, healthy po. Salamat sa Panginoon. Ay, salamat. At yung cardboard mo, laki Tingnan mo. Ang laki. Tapkat na rin natin ito para tapkat natin. Para manganak siya. Okay. Tingnan natin dito banda. Nasaan yung iba pang mga tanim? Wow. Oh my God! Ay, Diyos ko. Yung unfold. Butit din nabali. My God! Naku, nabali na. Oh my God. Lakas ng hangin. Allah! Oh, Allah, natumba. Binabato Ayusin. Ay, natumba. Natumba. Alay, Diyos ko. Naku, yung unfold. Yung variegated unfold. Aray ko. Nabali. Oh my gulay. Ano ba yan? Ikaw, nabagyong Krising ka? Ay, mas ngatil pa. Dati nga bagyong Krising na. Makita ka lang. Ipasender mo, ihilang mo ng konti doon para di basta-basta matumba. Wow, ang ganda naman ng Jose Bono. Ang ganda ng variegation, papi. Pero usog. Ang ganda. I-close up ko. Ilapit mo nga. Ay, nanganak siya, oy. Oh, patingin. Nanganak, Ang ganda. Pwede separate na yan. Ang ganda ni Jose Bono, Wow naman. Ang ganda ng variegation yung anak niya, Pwede itapkat? Pwede, no? Pwede itapkat, no? Oh my God. Kuwaon sa puno na. Ha? Pwedeng kuwaon. Kasi yung nanay niya, ano nangyari sa nanay niya, Allah. Diba meron tayong pinatkat ko? Allah, my God. Buti na lang hindi nabali si Bilitay, no? Bumagsak eh. Allah, bumagsak din si Florida Beauty. Ay, Florida Ghost. Ay. Yan, ang kalaban natin, yung bagyo dito sa mga plants guys. Yan ang lagi namin ikinakaba pagka may ganyang mga kalamidad. Diyos ko. Wow, si Black Mamba, bakit ganun? Natapkat mo na? Wala ka man lang binalita. Grabe, ang laki. Super laki naman itong dahon niya. Dalawa natapkat. Allah, grabe, ang laki. Oh my God. Dalawa. Sana ang isa. Wala dyan? Wala naman. Saan banda? Dalawa yun, Dalawa? Wala akong makitang Black Mamba dito. Wala eh. Saan kaya isa? Nangatumba guys. Oh my God. Grabe siya. Teka, hanapin natin. Pero okay naman. Natumba ito tumba. Ay, yun pala. Hindi ko nakita kasi natumba, nasa paahan ko. Ayun. Ayun. Natumba.
Black Mamba! Bakit ka natumba? Hindi Black Mamba yan. Black Sparrow yan. Black Mamba, Black Sparrow pala guys. Porket may black, yun na yun. Sorry. Sorry guys ha, sa mga pangalan. Nako, hindi ako masyado. Hindi ako perfect sa pagngangalan ng mga tanim. Noong kasagsagan ng COVID-19, yan, memorize ko lahat yan. Teka muna, mag-memorize na muna tayo. Wait lang ha. Ayan. Anak na pati. Ano ba ito? Oh? Teka nga. Ano Ala, ito? iba yata Ito, yan. oh. Bakit ganito? Oh? Hindi ko alam ano ito. Oh? Ay, may nasali dyan. Oh, meron. Putulin ko na si Osibuno na. Okay. Grabe na tayo si Osibuno. Angkin. Grabe. Yan. Lalong dadami ang Osibuno natin. Kunin ko pa yung mga pots nandun sa loob. Kailangan natin malalaki din, ano? Kukuha rin akong malalaki. Paano, wala na. Tumba na siya. Oh. Naku, ang laki na pala niyan. Oh, very big. Very, very big. Wow. Tura naman kain pero kulang pa rin. Oh my gulay. Ang lalaki ng dahon, guys. Yung Osibuno natin, kaya lang yung variegation niya parang kulang na. Yung nandun lang sa labas ang nag-variegate, guys. Yan ang tandaan nyo. Pag kulang sa light, mag-green talaga siya. Mag-revert. Kaya kailangan abastan at least 10 hours. 10 hours na light na abundant ang ibigay sa kanila kung gusto nyo mag-remain yung kanilang variegation. Ayan. Yung hindi direct sunlight ha, indirect sunlight. Yung iba, ginagamitan ng artificial light, yun naman yung mga may extra budget for that, ay dumibili talaga ng mga bulbs, ng special power. Special power. Wow, ang ganda. Ayan, ganda. Ang dami, ang gaganda. Wala na, di ko na makita ang mukha ng lakay ko sa lalaki ng mga plants niya. Grabe. Wow, ang ganda. Ang galing. Ang lalaki ng i-propagate. Let's go, guys. Teka't kukuha akong pots natin, guys, kasi nasunog. Kasi yung screen natin ayun nabutas, oh. Go, go, go. Dito natin itabi sa cardboard na malaki din. Tabi natin kay Cobra. Ito naman si Mongkok. Variegated Mongkok. Tapos si Cobra. Naku, muulan na pero naku, I enjoy it. I enjoy it. Yay! Yay! Ang sarap ng ulan. Ang lamig. Okay, maligo na tayong lahat. Naligo na. Ano yan? I-repat mo? Yan ako, separate ko para dumami. Okay. Ayan. Separate. Pakikat mo rin yun, no? Nandun sa side. Yung si Thai Sunrise. Ah, yung Aurea. Uy, pwede mong katin pa yan ng dalawa. Isa dyan, oh. Para dalawa. Okay. Para lumaki. Para dumami. Oo. Ayan. Grabe, ang laki nito, oh. Kasing tangkad ko na, oh. Ang laki ng cardboard, guys. Sobra. Yung mga Angela. Oh my God. Teka, tanggalan ko ng brown ito. Kasi hindi siya umuusbong. Kasi yung mga ano niya, sabi siguro nito, nagtatampo. Porket local ako, hindi nyo ako inasikaso. Kaya alisan natin, guys. Luuya.
ang ganda ng tubo, Papa. Wee! Ang ganda ng tubo ng dalawang tubo ng kanyang mother plant. Nako, inaagawan naman ng sustansya nito. Ay, ay. Oh my God, look at that. Ayun. Nagre-repat kami. At the same time, nagpo-propagate. Ganun ang gawa natin ngayon. Sinasamantala, dahil sa bagyong Krising, ay wala tayong magawa sa labas. Kaya, stay at home and do your gardening. Ayan, sa gardening, ay maka-exercise ka without the heat of the sun na napakainit. Ngayon ay mag-propagate ng magagandang halaman. Yan. Naubos na. Dapat tayo sa taas na lang. Wala rin tayong kukupit dito. Yun, mamaya kukuha ko. Kukupit ang dapat dyan eh. Kukuha ko, kita. Teka lang. Kukupit. Kuha pa siya. Charan! Chan, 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 chan! Ang bagyong Krising hindi makakapagpapigil sa atin, sa ating ginagawa dito sa garden. Kaya yan guys, para dumami ang ating halaman, tayo ay magpakasigasig pagka ganitong mga times ng bagyo. Huwag hayaan na walang magawa. Be productive at the same time. Kahit nakapajamas, bagong gising, pagkabangon sa garden na. Ayan. Pero at least, productive pa rin kasi ang daming napaparami na ating mga halaman. Tingnan mo yun, ang daming ano. Ayan, daming dalang coconuts. Oh. Wala, yung kamay mo dahan-dahan. Nagawa siya ng kukupit niya. Wala nang mabilang kukupit dito sa bowl guys. Ayaw na nilang gumawa ng kukupit. Nabisi na ang lahat, nabisi na sa mga kanilang mga hanap buhay, kaya yung kukupit ay medyo ano ngayon, kaya parang iniisip ko ako na lang yata magbenta. Wala nang nagbebenta kukupit. Yun. Oh, nangyari doon. Ayun. Hala, mula na talaga. Talagang basa na kami. Oh my God, look at that. Wait lang. At iayos ko yung Ayan. Tinatanggalan natin ng hindi magandang. Tingnan mo naman. Ala, basa na ako. Oh my God.
Thai sunrise. May Thai sunrise dito guys. Tingnan nyo naman. Oh. Ang haba na. Ito. Padamihin natin. Thai sunrise. Rain, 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 drop keep falling on my head. Tadan. Oh my God. Ayan. Oh my God, look at me. I am so wet. Wet, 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 wet. Ayan. Dami kong natanggal ng mga brown leaves. Nothing mix. Ito yung snake plants na isa na hinahanap ko. Ay, balik ko doon, teka. Kukuha ako. Wala na, ubos na. Ano, meron pa ito pag ito yung ano? Doon na lang sa taas. Andun yung ano eh. Pating mix na marami. Ito yung Florida. Ano nga? Florida Beauty pa-prove. Ito yung ano ko bang? Wait lang. Huwag kang maingay. Prabesa ko ng malaki. Marsigiana. Nasaan ka? Marsigiana, Papa. Mga 3 weeks ito. Yan. Tapos ano, bunga. Ganyan ba talaga yan? Parang hindi pa nahihinog pero binabantayan ko para sa ganun ay ano, makapagparami naman tayo. Lalo yung ano, variegated yun oh. Ayun, may bunga yun oh. Hinihintay kong mahinog at inaabangan ko para sa ganun ay maiayos natin, makuberan ng plastic. Kasi baka mamaya may maraming ibon dito pupunta. Kaya nasaan ka na? Papay? Ha? Iniwan mo na ako? Ha? Ito rin. Ito pa oh. Ito nga, dapat ikat-ikat din to eh oh. Ang kobra. Ang laki oh. Try ko pa yung kumuha ng isa. Na dahon. Uwi na tayo. I'm singing in the rain. What? Oh my God. Singing in the rain. Tama na siguro. Naku, nabasa na yung gadget.
Taran, taran, tan, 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 tan. Ang laki ng Black Sparrow. Ito yung Black Sparrow, guys. Oh, ang dami ng anak nito. Ang laki. Ang laki-laki. Wow! Ayan, guys, oh. Meron pang isa. Tapos itong mother plant natin. Look at this. May dalawa ng ano, oh, anak, oh. Ito at saka ito. Ang ganda, no? Wow! Yes! Okay na. Okay, guys. Marami pang gagawin pero ang pangit na itsura ko. Tama na muna ito or puntahan ko yung isa. Ipapakita kung anong ginagawa niya. And then, we will go na. Okay? Nasaan ka na? Oh my God, guys. May natagpuan ako dito sa sulok. Ayun, oh. Yung Thai constellation. Ito, dalawa. Naku, ang ganda-ganda. Ganda na puno ng weeds. Natanggalan ko na nga. Ito na ito. Oh, mga weeds na ganyan. Grabe. Mother plant pala ito. Eh, tumubo na siya, oh. Pwede mo nang i-cut dito. Oh, yun. Wow. Eh, nakatago lang dyan. Paano pa magka-barricade yan? Kung ganyang nakatago, di ba? Ilabas natin. Yan, nakalabas na. Ito, nakalabas na rin. Ang gwapa-gwapa. Yan. Diyos ko. Nasisira ang ano sa weeds na ito. Muulan na naman. Naku. Yung bagyong krisin na ito. Ayan. Mother plant yan. Diyan natin sa loob. At least ito hindi naman variegated. Para i-insert si Thai constellation dyan. At ito si Thai sunrise. Woo! Wow! Wow! I'm singing in the rain. Oh my God! Umuulan, ulan na! Look at me! Oh my God naman! Tanggalin ko to. Umuulan na. Tayo na. Ayan, tinanggal ko yung brown. Kasi kawawa naman. Pag parang ganun, tanggalin. Okay, let's go na! Oh my God! Bagyong krising! Nako, ulan. Ulan. Oh my God.